Hi mga Domshies! Welcome back to Madam's Kitchen. So for today's video, magluluto tayo ng calamares. Okay, so let's start. So we have the squid rings, and we're gonna need the flour and the cornstarch. Need the tigagin. Cornstarch, the pepper, and the salt. So salamat kayo sa nag-sponsor ani akong squid ring. Requested man ni. Okay, so let's put salt and pepper, hindi ay nagwash na ko sa akong hands, so limpyo na kayo na siya. Salt and pepper, then mix. Then this one is flour. Then we will put cornstarch. Then mix natin. Pagkuman, let's put some squid in here. Then ato siyang so butang tag squid no sa flour and cornstarch. Then ato siyang shake. So after shaking, so nice na kayo siya. Muna ni siya. Then frying. So mainit na atong mantika. So, muna ni siya after the flour and the cornstarch. So, let's prito. So, ay lang siya i-dikit. Dapat lagyan sa finished product. So kung magluto gani mo calamares, so dapat dili siya ma-overcook para di siya rubberized ang iyang taste. Okay, but kusog lang ang iyahang flame para mo crunchy gyud siya, and then 1 minute ra gyud na siya para dili siya rubberized. Okay, so let's taste. Sarap.